Good morning, good morning. So, today is Saturday. So, syempre, taong bahay tayo ngayon. And for today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung ginagawa ko bilang mother. So, as a working mother, medyo mahirap kasi syempre, pagdating mo, trabaho mo pa rin, di ba? Nakikita nyo itong hugasin ko. So, yan. Medyo makalat pa po. So, ngayon, start na tayong magligpit. Okay? Next naman guys, maghuhugas tayo ng pinggan. Start na tayo ng walis.
guys, tapos na ako magwalis. And the next thing na gagawin natin ay ililigpit natin yung pinamili ko. Asal. Actually, yung mga iba, syempre nakain na nila guys. And, isang ganito lang naman nabili ko. Kasi nga, alam nyo naman, diba, masyadong mahal ang mga bilihin ngayon. So, yung mga essential needs lang yung mga binili ko. Like, yung mga pagkain ng mga bata, breads, ganun. Kasi nakabili naman ako ng ibang needs, like yung gatas at saka diaper ng bunso ko. So, ito na lang yung natira. Pineapple juice, kailangan natin to. And toothpaste, toothbrush. Ito na. Para wala nang kalat dito ng mga boxes. Ayan siya guys. So, ilalagay natin sa labas. Ito po ang aking chikiting. Ito po si Amber. Say hi. Hi to my vlog, Amber. Hi, kamo. Hi. Okay, so ngayon guys, magmamap naman tayo. So, ito yung last na gagawin natin na magmamap. Okay, tara na. So, pag nagmamap, kailangan isang direction lang. Like this, Okay, halimbawa, ito nagmap ka. So, kailangan, ganyan. Ganyan, Ganyan. Okay guys, so that's it for today's vlog. So sana nagustuhan nyo ang aking vlog for today. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe, like, and share.